So dito na naman tayo papuntang Big Buddha. Dito na kita dito. Small village. 더 달도야. So mag-aantay lang tayo mga sano na matapos kasi tingnan natin kung pupunta pa tayo doon sa Marius! Marius! Doon sa Big Buddha. Dito tayo dadaan yan. You know, we tried bigger. Para daming mga cafe. Para siyang small village. No, para siyang small village. From a small town. Marami-rami rin tao. Careful, babe. May mga Filipino, Indians. What can you say? Papuntangan na ito man Buddha Subway sa honeymoon Matsusaka Express. Oh, dessert. Dito po ma. Ubos ba? Ubos. Basic na establishment. May bus pala dito. Special trip. Oh, I got it in my pocket. Ice cream, ice cream.
Marius. Dito lang.